morning sa lahat na nakadrop by sa umagang ito. Morning po sa lahat sa ating mga masugid na mga followers sa ating Facebook page. Salamat sa pag-drop by sa live natin ngayong umagang ito. Shoutout sa lahat. So ang magiging game natin ngayong umaga, on the spot po yung ating spin the wheel. Lahat ng mga followers natin, maging ang mga subscriber natin ay automatic po na kasali na po. Basta mag-share lang kayo ng 5 groups. At least 5 groups po ang share nyo, mga idol, no? Shout out dyan sa San Antonio, Nueva Ecija, kay Arlian Magno. Lagpas pa ba ng Gabaldon yan, idol, yung San Antonio, Nueva Ecija? O malayo? Sa bungad lang siguro. Pa-assist kayo na yan. Good morning po kay Girly Divina Gracia, yan sa Bagong Silang, Caloocan. Shoutout po dyan sa sa inyo, San Antonio, Nueva Ecija. Sino yung mga bagong drop? Sino yung mga bagong hindi bagong followers? Thank you, ma'am. Yung papel ni ma'am? Sige. Nagpapalit ako dito? Hindi na po, ini authenticate na. Ayun o, no-authenticate. Mag-i-emission na kayo, ma'am, ha? Salamat sa mga nag-share. Thank you very much po sa mga nag-like. Good morning po sa lahat. Hinahanap po natin ngayon shoutout sa mga bagong drop by, yung hindi pa followers, no? Mag-message po kayo na hindi first time po kayo na nakapag-drop by sa ating live para maisali po kayo doon sa spin the wheel natin. Kasi mamaya mga 10 na nga magsisimula na po ako ng spin the wheel natin, May mga kasali na kasi, may mga nailagay na po ako dito sa spin the wheel natin. Kaya yung mga bago pa lang po na nakapag-drop by sa ating live ngayon at gustong sumali, mag-follow po kayo, i-follow nyo po yung page natin. Ito, follow the page. Yan. So sa mga bago po, mag-follow po kayo sa ating
Facebook page para makasali po kayo sa ating laro. At higit sa lahat mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Naghahanap po ako ng mga bagong subscriber, no? Yung mga hindi pa natin nabigyan, doon sa una, nagkaroon kasi ng pagbabago ng mechanics natin sa ating game. So, inilagay ko na lang po kayo lahat doon sa Spin the Wheel. So, araw-araw na po kasi ang magiging live natin, mga idol. Yan po yung ayudang pangkabuhayan po yung ayudang pangkabuhayan. So diyan po kayo yan po ang ipapalo nyo Pakubuhay Showcase Spin the Wheel. Para makasali po kayo, ilalagay namin kayo ngayon mismo sa ating ilalagay natin yung pangalan nyo dito sa Spin the Wheel, para mamayang 10 makasali po kayo. Ngayon na po yan. Yan, para makasali po kayo rito. Yung mga bagong drop by pa lang at hindi pa kayo followers, ngayon pa lang kayo magpa-follow at ngayon pa rin kayo magsusubscribe, mag-message po kayo na first timer po kayo para mailagay po rito yung pangalan nyo, para mamayang alas 10 na po ako ng mananalo. Hindi na po ito ubusan ng hindi na yung katulad dati na uubusin yung mga pangalan. Hindi na po ganon. Ang magiging mechanics po ngayon ganito: pag nagpindot ako ng spin the wheel at yung mapipili ko po na pangalan, automatic po yun mananalo. Pero dapat naka-drop by siya sa live. Bibigyan ko siya ng 20 seconds para mag-notify na naka-online siya. Tapos ibibigay niyo po yung cellphone number nyo. Tatawagan ko po kayo after na ma-receive nyo po yung price nyo na GCash. Malinaw po, Tol, 20. Hindi na po, kulang din naman yan. Malinaw po, yung mga bagong drop by, mag-follow na po kayo. Picturean nyo po yung mag-send po kayo ng picture sa ating page. Nakatunayan na kapag follow kayo at nakapag-subscribe. Motor ba yan? Motor lang po. Hello? Hello? Pwede nag-moderate ka? Nag-moderator ka? Pinilisto mo yung first timer? First timer lang, may mga nagno-notify na first timer, yun lang ang idadagdag natin. So kasalukuyan na pong nilalagay yung mga hindi na first timer. Basta yung mga first timer po, mag-notify po kayo na first timer kayo. Pagkatapos yung mag-follow sa ating Facebook page at mag-picture po kayo, i-screenshot nyo po yung na nakapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Titingnan po namin yan, mga idol, para pag napili po kayo ay hindi po ma-invalid yung mapapanalunan nyo po. Sayang po ng 100 GCash. Gagawin nyo lang naman ay magsusubscribe, magpa-follow at yun lang, walang iba. So
na po, first time po. Ayan. Salamat sa mga bagong first timer natin, yung mga bagong followers natin sa ating Facebook page. At salamat din sa mga bagong magsusubscribe sa ating YouTube channel. Ano? Maraming salamat. At binabalita ko pala, kapag ma-reach po natin yung 1,000 na followers sa ating 1,000 subscribers sa ating YouTube channel, ay magpaparapol po ako ng isang magandang helmet. Helmet po, maganda po, hindi lang basta helmet po, ano, mga idol. Basta kaya ngayon, siguraduhin nyo na ngayon pa lang yung mga first timer dyan, o yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay ngayon pa lang ay mag-subscribe na kayo at mag-send na kayo ng inyong screenshot sa aking message section sa aking Facebook page. I-send nyo na po yan kasi isa-isahin ko na pong titingnan yan para pag dumating na po yung time na naka 1,000 subscriber na po tayong mga idol, ay irarapol na po natin. Isa lang po ang manalalo nung helmet na yon. Maganda po yon, promise. Hindi po kayo magsisisi doon. Kaya doon sa mga motorcycle riders dyan na gustong manalo ng helmet, maganda po yung helmet, makakapagligtas po ng buhay yan. So mag-follow na kayo at mag-subscribe po. Malinaw po mga idol, ano? Hoping tagal na ako. Maraming salamat sa mga dati na nating subscriber. At yan, sigurado naman ay kasali na kayo. Ito, first timer, Palista, Michelle Sulayaw de la Peña. Shoutout po dyan sa inyo. Shoutout po sa ating mga viewers sa umagang ito. Sa mga bagong drop by, magandang umaga po sa inyo lahat. At hantabayan na natin, mga alas 10 po. Maglalagay na po tayo ng magdadagdag na po tayo doon sa ating spin the wheel. At tayo ay mamimili na tayo ng isang unang-una na mananalo sa araw na ito. So ang mechanics, ulitin ko, hindi na po katulad ng dati na inuubos natin yung mga pangalan, ano, hindi na po. Pag pinindot ko yung spin the wheel, kung sino yung maturo ng spin na pangalan, dapat nakatutok kayo sa ating live ngayon. At on the spot po, ibibigay nyo yung GCash number nyo. At isisend ko po yung panalo nyo on the spot po, ngayon mismo. Kaya huwag kayong bibitaw sa ating live ngayong umaga. So tapos ibigay nyo yung number nyo, tatawagan ko kayo after na ma-receive nyo po ang inyong napanalunan. Mayroon po tayong jackpot na isa, nag-iisa. After na makapili tayo ng 10 mananalo ng Tigawa na GCash, mayroon pong isang mananalo ng 500 pesos. Ano, kaya good luck doon sa mananalo ng 500 pesos GCash, no? Pero siguraduhin nyo lang na subscriber po kayo at followers, kasi pag hindi, ibibigay po natin sa iba. Opo, ibibigay po natin, mag-i-spin the wheel ulit tayo. Kaya siguraduhin nyo nga followers po kayo. At shoutout kay John Ray Larga dyan sa Leyte. Shoutout sa lahat ng mga idol natin. Yung hindi man natin mababanggit, shoutout po sa inyong lahat. Saan man kayo panig ng Pilipinas, magandang umaga po sa inyong lahat. Shoutout sa mga taga Bicol region dyan sa Camarines Sur, Albay, Masbate, Sorsogon, maray na aga po sa Indugabos. Ingat-ingat po kamo dyan sa Bicol region. Shoutout sa 43 nating viewers sa umagang ito. Sa ngayon, ang mechanics lang natin doon sa mga subscriber na at followers na. Ito naman, shoutout po kay Jocelyn dyan sa Bagong Silang, Caloocan City. Maray na aga po, Ivy Joy Alyores. Yan. Doon sa mga dati ng subscriber natin at mga followers, at maging doon sa mga bago, i-share nyo po yung ating live sa group. 5 po, 5 groups po ang kailangan natin. Para masimulan na natin ito na mas maaga, dapat ma-reach natin yung 1,000 viewers. Medyo maliit kasi. Hindi pa tayo mag-i-start. Ilagay mo na yung mga bago.
Dito mo siya idadagdag sa pinaka, ano ba yung pinakamarami nating ano? Dito sa una nila. Dito, hindi. Ako kasi naku, alas 10 na. Ano ka sa mga daan? Oo. Hindi ka mga yung sinasabi ko sa inyo, yung mayroong view lang, yung mga nagsaluto na yan, yung... Ngayon kung wala naman, kasi yun naman, mga pangalan na yun. Ano yung nakikita ko sa mga bago? Hindi nga, magmamagintay nga sila ng view, di ba? Ano yung mag-doon? Okay lang yung basta, kasi nga, titignan mo nga yung view. Maglalagay kasi sinabi ko nga sa kanila, di ba? Hirap mo na. Tuwing magla-live ako, lagi nasisira yung ano ko. Yun, Sheridan from Cavite. Shoutout sa mga taga Cavite. Yan. Shoutout sa mga taga Maguindanao. Mula yan kay Maricar Padua. Ay, hindi. Sorry. Kay ano yan? Kanino ba yan? Taga Mindanao. Yung mga bagong ano po kasi baka hindi kayo maisali, ano? Yung mga bagong followers natin at bagong subscriber, i-message nyo po kami. I-message nyo po na new subscriber kayo. Kasi baka hindi kayo mailista doon sa ano, mailagay doon sa spin the wheel. Kaya i-ano nyo po kami na katunayan na new followers kayo at new subscriber. Kasi wala pa kayo doon sa spin the wheel, malamang. Yung mga nandoon po, yung mga datihan na. Yung nasa 400 plus followers natin at ay 400 subscriber natin yung nandoon. Kaya yung mga bagong subscriber, mag-message po kayo ngayon online. Itong sa live natin, mag-message po kayo. Sabihin nyo po sa amin kung baguhan po kayo. Kasi ang ating moderator ay kasalukuyan pong naglilista ng mga bago at ilalagay yan doon sa spin the wheel para mamayang alas 10 ay tayo ay mamimili ng unang mananalo ng 100 Gcash. 10 po yung mananalo ng 100 Gcash. At mayroon pong isang mananalo na 500. Kaya wag kayong bibitiw sa ating live. Kaya mabilisan lang itong magiging live natin. Mga siguro maximum 1.5 hours o 2 hours po tayo. Kapag naayos na po yung mga pangalan, ayan, first timer. Ayan. Magkano yung sobra nyo kahapon, Kadyo? 310? Hindi, nagbigay pa ako ng 310 eh. Kaya naging 620. Diba? Binigay na ng 310 ka. Kasi akala ko kulang ng 310. Oo nga, yun lang naman yung sumobra, 310. 310, no? Nagbigay ako siya ng 310 pa eh. Akala ko kulang ko. Eh, gunuwenta ko 3740. Oh. Sa'yo, diba? Yung may baler pa ng 2.5. Yun. Kuya ko ulit dito. 310, no? 3 ko sa'yo. Diba, 300 tsaka 50. Hindi, ang babayaran mo kasi sa insurance ay 37. 3740. Oo. Yung babayaran ko sa'yo, 310 na lang dapat. Eh ngayon, nagbigay ako ng 310. Kaya 620. 620. Oo, tama, tama. Ayaw. Okay na, 50 na. Okay na yan. Pera muna ako ng ano. Maglista ka na lang muna dyan.
Akin na muna yung relay. Mamimili na ako ng isang mananalo. Okay na. Maglista ka muna ng mga bagon. Mamaya natin idadagdag. May naidagdag ka na? Sumasama mo ako sa live? Okay, dito. Yun. Mag-shoutout na nga lang muna tayo. Shoutout sa ating 52 viewers sa umagang ito. Magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Hello? Yes sir. Anong pangalan? Si Loy, nasaan? Teka lang po. Dito ka na. Nakikitambay ka pa dyan kaya na. Si Michelle, nandiyan na sa labas yan. Wala namang ginagawa yan. Ay! Sa 10 AM po tayo mag-i-start ng ating unang spin the wheel. So, kailan huling rehistro nito? Kailan huling rehistro? Yung last? Ah, Ano? luma, pairam ako nung latest. Ito, binalik mo sa akin eh. Ayun. 929. Ay, so, luma pala itong nakuha ko. Kasi isa lang yung ano, pagkasama kasi yung ano, CR. Ah, sige. Lapit na mag 100. May computation na ba? Ah. $60 na, ya. Alas 10, nagsisimula na. NBB. Ano? 3-2. Yun, oh. Patuyo. 10 minutes to go. Yeah, sige, drop eh. Ton, tawag na lang next week ha. Next week. Yes. Opo. Sakto isang linggo. Oo naman. Matindi na ang pila sa loob. Ah, sige. Okay. So, tawag na lang. Tawag lang. Thank you. Okay, mag-ingat.
Shoutout sa ating 55 naka-drop by ngayon, ano? Yes, Ruina, pa-join po. Welcome po lahat kayo mag-join, basta share, like and share kayo. At higit sa lahat, mag-subscribe at mag-follow. Alas 10 po, magsisimula tayo. Shoutout kay Jenny Toribio. Shoutout po sa iyo, idol. Shoutout kay Gianicel Sinahon dyan sa Bulacan. Magandang umaga po dyan sa mga taga Bulacan. Shoutout kay Charmaine Bugal. Shoutout po dyan sa inyo, idol Charmaine. Shoutout kay Michi. Shoutout po dyan sa inyo, idol Michi Pilobilio. Yan. Salamat po sa mga nagbibigay ng mensahe, sa mga gustong sumali. Share nyo po sa 5 groups. Ang mananalo po yung drop by lang sa ating live. Shoutout kay Lynn. Shoutout po kay Lynn, kay Edward Cañero. Shoutout kay Mumo. Yan, naka-antabay po si Mumo sa ating live ngayon umaga. Shoutout po dyan sa Valenzuela, dyan sa Pinkian sa Uyo. Yan, salamat sa mga taga dyan sa Uyo, sa Valenzuela. Shoutout po dyan sa mga taga Caloocan. Shoutout po sa Saison family dyan sa Bagungbong, Caloocan City. Sa mga Palisok family dyan sa Bagong Silang, Phase 8. Phase 8. Or pa-shoutout kay Eileen. Pa-shoutout ka. Magandang umaga po dyan sa Pampanga. Yan. Pa-share po, Madam Idol Eileen. Pa-like and share po ang ating live para makasali po kayo sa ating palaro ngayon. Like and share po at sabihin at mag-message po kayo na first timer para maisali po kayo doon sa Spin the Wheel. Shoutout sa Santos family. Yan, salamat sa pag-share, Idol Jocelyn. 37 group daw ang kanyang na-share. Maraming salamat po sa shoutout kay Angeline. Shoutout kay Hershil. Yan. Marami nagpapa-shoutout sa atin ngayon, oh. Maraming salamat sa pag-like and share and subscribe kay Cañero. Yan, first timer. Salamat sa mga first timer natin. Opo, ayan, marami ng first timer. Ilalagay po natin yan lahat sa ating Spin the Wheel. Shoutout kay kay Rock. Yan, Rock Chrysel Kabuhay. Yan, shoutout sa iyo, idol. Maraming first timer. Welcome po sa mga first timer sa ating live. Mag-follow po kayo sa ating Facebook page, Pakabuhay Showcase. At picturean nyo po yan, i-screenshot nyo po yan. At lalo na yung doon sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, picturean nyo po yan para mayroon kayong pagkakataong manalo ng isang napakagandang helmet. Pag na-reach po natin yung 1,000 subscriber, magpaparapol po ako ng isang napakagandang helmet. Yan. Basta pag nakapag-subscribe po kayo, i-screenshot nyo po at ipadala sa aking Facebook page. Yan, malapit na po tayo mag 100. Welcome po sa ating mga bagong followers, sa ating mga bagong subscriber. Magandang umaga po sa inyo, sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pag-drop by sa ating ginagawang pagbibigay ng konting ayuda sa ating mga idol.
Yan, shoutout kay Gonzaga. Yan. Ivy Joy, maraming salamat sa puso. Yan, Edward Cañero. Oy, helmet Lodi. Yes, talaga. Hindi ako nagbibiro. Helmet. Magandang helmet yan. Sa inyo, ma'am? Po? Kadyo? Sa inyo? Ha? Christina De La Cruz, shout out. Vanessa Bungay, shout out. First timer, maraming salamat po. Nakapag-subscribe na dapat po kayo mga idol. Asan yung sasakyan nito? Suzuki Wagon. Nasaan na po? Nasaan si Kuya? Tapos na siya mapicturan? Sa Apo. May tao naman po akong ano mga doon kay Ali. Siya nag-a-assist niyan. Yan, shoutout kay Marisa Ilalim. Shoutout po sa iyo, idol, Marisa Ilalim. Sa mga hindi natin na siya shoutout, pasensya na kayo, medyo masyado mabilis yung galaw. Pero shoutout ko na kung sino man po kayo, sa lahat ng mga nakadrop by sa umagang ito. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa subscribe at pag-follow sa ating YouTube channel. Yung first timer, subscriber, marami tayong mga bagong subscriber ngayon. Patunay po niyan, mag-screenshot po kayo, at i-send nyo po sa ating Facebook page para mas detalyado po nakatunayan na nakapag-share, nakapag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Doon naman sa mga followers natin, maganda po yun kapag naka-followers po kayo, nakapollow po kayo sa page natin. Kasi every na magla-live po ako, ay manonotified po kayo. Yan. Kaya lagi kayong magiging updated sa aking gagawing live. Simula next week, everyday na po tayo magla-live mga idol. 1 hour per day. 1 hour per day po ang gagawin kong pag-live. Kasi gawa na po yung pinaka-spin the wheel natin. Pipili na lang tayo doon. Yung mga naka-drop by, tatawagan natin siya, kakausapin natin siya after na matanggap niya yung kanyang price. At para maano rin natin yung magiging makabati siya online, di ba? Makabati siya sa live natin. Shoutout sa mga taga Cavite kay Osorio Ruby. Yan. Salamat sa pag-drop by sa ating live ngayong umaga. Ano natin yung surat update? Dito po. Pakisara. Yan. Hoy, 1 minute na lang Wow, Marican Buwan. Shoutout sa mga taga Laguna. Mula yan kay Siwad. Ariam Siwad. Ayan. So sa ating mga sa mga idol natin, lalo dun sa mananalo ng helmet, siguraduhin nyo lang na naka-subscribe kayo. Katapusan ng June, malamang reach na natin yung 1,000. Araw-araw, from Monday mag-i-start tayo, araw-araw tayo magpapalaro. Araw-araw din tayo mangunguha ng mga bagong followers at subscriber, mga idol. Kaya yung mga naka-drop by ngayon, gawin nyo na yung mechanics para pagdating ng raffle natin doon sa isang napakagandang helmet ay sigurado nang hindi kayo madidisqualified. Yan. Yeah, hindi po.
Sa ano po, sa may isisin nyo po yan sa ano natin. Sa page natin. Sa Pakabuhay Showcase Spin the Wheel. Sa Facebook page po kayo, doon nyo po i-message yan. Mayroon po akong isang post doon sa Facebook page ko, yung about sa helmet. Yung nagsusorby po ako doon sa gusto ng helmet. Pwedeng doon nyo po doon kayo mag-comment at doon nyo isend yung picture na katunayan na subscriber kayo. Ten na. Tatanungin natin sa ating moderator kung nailagay na ba yung mga bago. Okay, so kunting sandali na lang. Kunting sandali. Sandali na lang. Ayan, at sisimulan na natin yung unang mananalo. Kaya napakaswerte yung unang mananalo. No? Nung una kasi inuubos natin, ngayon hindi na po Pag kayo ang unang napili, kayo po unang mananalo kasi naka 350. Pa-endorse na lang doon sa nandiyan naman pala si Wow. Dan, salamat sa mga first timer natin na mga bagong drop by. Salamat sa pag-drop by sa ating live ngayong umaga. Yan. Doon po sa mga nag-subscribe noon, kasali na po kayo mismo dito sa gagawin nating laro. Kasali na po kayo. Yung mga yung mga nag-send ng picture sa amin. Opo, kasali na po kayo lahat. Doon sa gagawin nating laro ngayong umaga. Malay nyo, kayo na po ang manalo. On the spot po ako mamimigay. Kaya pag napili kayo, isend nyo po agad ang inyong GCash number. Follow kita, boss. Paano ka na? Malay mo, manalo ka. Mahil. Subscribe kita. Yun. Wala na po yung mga hula-hula ngayon, mga idol. Hindi na, aalisin na natin yan. Ano na lang tayo ngayon, shoutout na lang. Then on the spot na po yung magiging spin the wheel. Shoutout kay April Rose dyan sa Valenzuela City. Shoutout po sa inyo dyan, sa mga taga Valenzuela. Ayan. Doon sa mga naman, kay Aryam Siwad, kung na-spam kayo, hindi kayo makapag-share, okay lang. Kasali naman po kayo sa ating laro, huwag kayong mag-alala. Kasi mga followers ko na kayo, mga subscriber ko na kayo. Ganyan talaga pag masipag mag-share. Alvin, magkano ba yung Mio mo? 50, yung 50, diba? 60. Itong puti, wala na yan. Nagbenta na yan. Ay, ito. Ayan, yung 60 na lang. Di ba 60? Di ba 50 yung gano'n? Alin? Yung puti. 50? Oo. Wala na nabenta na yan. Yung 16 na lang ang available. Magkano yun? 60. Wala ka doon. Mayroon yung basta mabenta lang natin. Ako naman. 55. Hindi pwede sa 55. Masyadong mababa yun. Puhunan lang yun. Alam mo naman sa motor, ang kitaan lang dyan. 1,000, 2,000. Hindi tayo nagtataas yan. Magkano ba price yun? 80 plus. 2020 model yan. Yun, sir, pwedeng sumali. Opo, idol, sino yung gustong sumali? Welcome po sa lahat. Pwede po kayong sumali. Basta ipalo nyo lang yung mechanics natin. Pagkatapos nyo pong mag-follow at mag-subscribe, mag-message po kayo na first timer kayo. Para mailagay po kayo doon sa mailagay kayo sa spin the wheel. Yan, shoutout kay Maria Lourdes Pirales dyan sa Cebu. Shoutout sa mga taga Cebu.
Yan, magandang umaga po sa inyo. Maagang buntag sa inyo lahat. Wow. Sabi naman niya, no? Laika. Shoutout kay Laika. Yes, Jordan, maraming salamat sa mga nag-share. First timer from Quezon City kay Maricar Padua. Shoutout sa inyo dyan sa Quezon City. Yun, shoutout sa aking kabats dyan sa Bahrain kay Jessica Pauliti. Magandang, anong oras na ba ngayon? Umaga pa dyan. 9, 8, 7, 6, 5. Alas 5 ng umaga dyan sa Bahrain. Magandang umaga sa iyo. Good morning dyan sa Bahrain. Sa ating mga kaibigan dyan sa Middle East, magandang umaga po sa inyong lahat. Shoutout kay Mary Rose Villaruel. Shoutout idol. First timer, yung mga first timer natin. Shoutout kay Miko James Baez. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pag-like and share sa ating live ngayong umaga. Yon. Yon, sa mga first timer ha, mag-follow kayo sa ating Facebook page ha. Kasi pag manalo kayo mamaya at hindi kayo nakapollow, hindi, hanap tayo ng bagong followers natin kasi naghahanap nga tayo ng followers, ano? At subscriber. Sayang, malay nyo kayo mabunot tapos hindi pala kayo nag-subscribe. Yan. Sa mga first timer po, ano, pinapaalala ko lang po sa inyo. Yes, Ana, shout out. Ana Marie Texon Lariosa. First time from Cebu. Magandang umaga po dyan sa Cebu. Yan, sa mga kaibigan nating kababayan nating Bisaya. Shout out sa Santos family dyan sa Quezon City, mula yan kay Jocelyn. Yan. Sa mga nagtatanong, hello sir, first timer from Cabanatuan. Shout out sa mga taga Cabanatuan, especially sa ating bagong followers sa ating live ngayong umaga. Griselda Balinagay, shout out po sa inyo dyan sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Yan. Arabil Magbutay, opo. Opo, pag nasunod nyo po yung mechanics, follow kayo at mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. I-send nyo po yan sa ating page. Picturean nyo po yung screenshot at doon po ako, siguraduhin nyo pong mag-subscribe kayo para pag manalo po kayo, hindi na tayo magkakaroon pa ng technicality. Shoutout sa mga taga Nasugbo, Batangas. Yan, bago din ito. Shoutout kay Bian Iskabusa, Lakatan. Shoutout po. Shoutout po kay Nila Ischabia dyan sa Barangay Santa Lucia. Magandang umaga po kapatid. Sa ating kapatid na si Nila Ischabia. Shoutout sa mga Ischabia family dyan sa Barangay Santa Lucia. Yun, first timer. Malinaw po yung instruction na ginagawa natin, sa mga first timer, kailangan nakapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. I-screenshot nyo po yan at i-send sa ating Facebook page message section. Makikita nyo po kasi doon sa page natin, hanapin nyo po yung doon sa mga gustong sumali doon sa raffle. At doon nyo po i-send yung picture nyo na katunayan na subscriber kayo. Mayroon pong post doon about sa helmet. Doon sa post na about sa helmet, doon kayo mag-comment kayo doon. At doon nyo po i-send yung picture na katunayan na nakapag-subscribe kayo, yung screenshot nyo. Shout out sa lahat ng mga naka-drop by from Osamis City. Shout out kay Chin Hero. Malayo ito, Osamis City. Pwede na to. Pwede na gamitin. Pwede, ayaw mo na.
basta continuous ka lang, yung mga hindi pa, yung mga makikita mo dyan na, di ba? Di ba, nagka-live tayo. Yung mga bumata sa kanya ng ayaw. Mga yun. Yung lahat na yun. Yung bilinis sa mga. Yan ang mga nalisa na. O diba, mag-bilis ka kanya kung pag-print yung mga yun. O, kasi mag-bilis mula na ako. Okay na ito? Baguhin mo yung title nito. O, mag-i-start na tayo. Ayan na. Sino kaya ang unang mananalo, mga idol? Yan. Visible na po ba? Yung mga gusto pang humabol, habol lang po kayo mga idol. Habol-habol. Oo. Yan, habol-habol tayo. Mas maaga nating ma-reach yung 1,000 subscriber. Mas maaga nating maipamimigay ang helmet. At yung sa mga susunod pa na mga live natin, mamimigay pa tayo ng mga ibang mga kagamitan sa mga nagra-rides. Kaya sa mga riders all over the Philippines, invited ko po kayo lahat sa ating live na ito. Malay nyo, helmet tayo, laging helmet yung pamimigay natin, no? Pangligtas buhay po sa ating mga kababayang riders sa buong Pilipinas. Shoutout sa mga group riders sa buong Pilipinas, sa Riders Club of the Philippines. Shoutout po sa inyong mga idol sa buong Pilipinas. Shoutout kay Christy dyan sa Norsagaray, Bulacan. Okay, ready na po. So mag-i-start na tayo. So dapat ang mechanics natin yung umaga, pag napili ko dito, kailangan nakatutok siya sa ating live. Pag napili yung pangalan niya, mag-message agad siya sa atin. Ano ang i-message nyo? Yung GCash number nyo, isend nyo agad sa akin ngayon at on the spot, ibibigay natin yung price mo. Malinaw? At ibigay nyo po yung contact number nyo. Sisiguraduhin natin na kayo talaga yan. Okay? O, start na natin, ano? Woo! Pakisara. Pakisara po ang pinto. Yan na, inaayos na natin mga idol. Ayan na ha. Excited na ba ang unang mananalo? Ha? Oh, excited na? Okay. Sino kaya ang unang mananalo? Sana nakatutok ito, no? Okay, simulan natin yung unang mapipili. Yan. Sino kaya ang unang mananalo? Ayun. Ayan. Nakatutok ba yan? Bibigyan natin ng 20 seconds yan. Okay? Ang nanalo si Marilyn Tablante. Idol Tablante. Ibilangan ka namin ng 20 seconds. Nandiyan pa si Idol Tablante. Message po kayo. Sayang, wala yata. Hindi yata nakadrop by si Idol Mary Jean Tablante. Nandiyan po ba si Mary Jean Tablante? Sige po. 1 minute. 1 minute po, 1 minute. Para hindi naman masyadong mabilis. 1 minute po, 60 seconds. Hello?
Ay, kailangan po muna kasing sumagot yan doon sa pinaka, nag-issue po niyan. Hintayin nyo lang po yan. Opo. Hintayin nyo lang po yan. Tama po, opo. Opo, sige po. Okay, bye-bye. Opo, nakalista po. Yung mga gusto pang humabol. Mariel Jane Tablante, walang nagme-message, wala ito, malamang wala. Oo. 60 seconds na ba? Walay. Okay, walay daw. Sayang di nakaabot. Casanova, lahat po kayo kasali mga idol. Yung mga baguhan lang yung mga humabol ngayon at yung mga hahabol pa. Welcome na welcome po. Opo, nakalista po kayo idol Josephine Casanova. Lahat po kayo nandyan. Huwag kayong mag-alala. Yan, shoutout kay idol Casanova. Casanova family, shoutout po sa inyong lahat. Yung mga gustong sumali humabol, sige po. At pag nagawa nyo po yung mechanics, like and share, follow the Facebook page at subscribe. I-message nyo po kami agad na new kayo, new subscriber para makasali kayo. Wala po. So next tayo. Sayang kay idol Mariel Jane Tablante, hindi naka next tayo, next, okay. Tablante. Okay, next na po hanggang 11 lang tayo hanggang 11 lang tayo. Ayun, andyan pa si idol Rose Aragon Chua. Message na agad. Shout out Timothy James Martin, Michelle Mabel. Shout out sa inyong lahat, sa mga baguhan natin, sa mga bagong subscriber at followers natin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay, siguro mahaba yung 1 minuto, 30 seconds lang. Kasi kung nakatutok naman talaga yan, mabilis nandyan agad yan, mag-message agad yan. Oo. Rose Aragon Chua, message na po kayo kung kayo po ay naka-drop by sa ating shoutout sa mga taga-Cabanatuan. Shoutout po kay Lucia Panambo Bidural, shoutout po sa inyo. Yan. Kay Michelle Sulayaw de la Peña. Opo, nakalista na po kayo idol. Lucia Badural. Yan. Wala si idol Rose Aragon Chua. Sayang, absent. Okay, next na tayo. 30 seconds na. Sunod. Wala pang nananalo Hindi naka-drop by, sayang. Kay Marisa Ilalim. Yan, nandiyan pa si idol Marisa Ilalim. Congratulations po sa iyo idol. Mag-message ka po. Present, nandiyan pa si Marisa Ilalim. Alam ko nandiyan yan Asan po? Message po kayo. Mag-message po kayo ngayon. Marisa Ilalim. Wala. Nandyan lang kanina yan si Marisa Ilalim. Nasa ilalim talaga. Message po kayo ngayon sa live natin. Dito kayo magme-message sa live natin para mabasa natin na nandyan po kayo. I-send nyo po ang inyong GCash number ngayon sa live po dito sa live dito sa comment section sa live. Diyan po kayo magme-message. Wala si Marisa Ilalim. Nagpa-shoutout pa ito kanina Bakit?
Wala siya, oh. Wala, wala. Oh, next na daw, sabi ni Baes. Oo nga, wala to ka na. Opo. Basta tandaan yung mga idol, yung mga nasa live ngayon, kapag napili kayo, kailangan mag-message kayo on the spot dito sa ating live. Ano ang kailangan yung isend? Yung GCash number nyo po agad at ating isisend kasi yung napanalunan nyo on the spot. Okay, next na. Wala po si Marie sa ilalim, okay? Wala pa, okay. Tunod. Sayang. Ayan, si GR Paduga. Nandiyan ba si GR Paduga? Naka-drop by ba si Idol GR Paduga? O, message kayo ngayon. Paki-message ngayon mismo sa live. Kung nandiyan ka po, Idol GR Paduga. Mag-message ka doon sa mga nagtatanong. 1, 2, 3, 4, 5. Wala si GR Paduga. Pwede hindi natin nakikita yan. Mag-message po kayo ngayon. Sa ating live po, sa live po kayo mag-message ngayon. I-send nyo po yung GCash number nyo ngayon sa ating live. At ang inyong contact number. Wala si Idol JR, ano? Okay, next na daw. Next na ba? Next na? Next na natin mga idol. Kayo po ang mag-decide. Sana po nakalista. Okay, sayang. Okay, next na tayo. Yun. Uy, si Michelle Servito. Mag-message ka ngayon. I-message mo ngayon yung GCash number mo. One minute. Bilis! Bilis daw. Nandiyan ba si Michelle? Asan? Nandiyan po ba? Pakisabi nandiyan ka. Nandito po ako, idol. Ang uling. Aha. Unang registro. Motor ba ito? Ha? Motor? Motor. Yung kanina yung yung click, yung pula. Ah, hindi pa nagawa ng insurance to, no? Wala pang insurance. Ah, sige. Upo ka muna. Ah, sige. Oh, andyan po si Michelle. GCash number. Paki-message po ang iyong GCash number. Hindi na rin itong pre-emptive. Ano to? Kapalakad niya. May smoke. Wala na. Wala yung sabi mo. Asan yung GCash number? Ayan, ang GCash number. Ayan, congratulations po kay Estebres Hatch Team. Yan po ang ano niya sa online. Yan, congratulations po kay Michelle Servito. Let's go. Wala bang ano yan? Next na ang deliver. Basta pag natawag, okay na, next na tayo. Congratulations po kay Idol Michelle Servito, no? Nanalo po siya ng 100 GCash. Yan, congrats natin. Raquel Rasos,
Si Idol Raquel Rasos, nandiyan pa? Andyan po si Raquel Rasos. Shoutout po kay Alma Canyosa. Yan, shoutout po sa inyo, Idol. Yan, kay Michelle Mabel po, nakasali po kayo. Kay Michelle, kay Raquel Rasos, mag-message po kayo ngayon sa live natin. Kung nandiyan po kayo, Raquel Rasos, message nyo po kayo ngayon. Okay. Yung mga gustong sumali, Ka Anthony, nandiyan po si Michelle Rasos? Wala talaga, wala. Ano? Ito ba huling registration dito, 2019? Wala, hindi nagme-message. Okay, next na tayo. Next. Dapat tayo natatawagan ah. O yan, si Jenny Santa Ana. Idol, nandiyan ka ba? Message ka na. Ngayon na, start now. 1. Ha? 2019 talaga. Tingnan mo kung baka mag-message bonsai. Nag-compute ako eh. Kasama yung smoke. Hindi ko na-chat na smoke na. Oo nga. May insurance na ito. Magkano insurance ito? Ha? Ha? 300 plus 300 plus 150 plus 14 plus 45. Crazy buwan ko? May, nag-message? Jenny Santa Ana? Bonsai? Ha? Nag-message siya? Ayun, nag-message si mayroon nanalo. Ito yung insurance yan? Dito mo niya, ako na bala dyan. Dito mo niya. Oh. Bilardo. Six twin. 2005. Tawagan mo. Tawagan mo. Ka Anthony, palagay ng puro cellphone. 2,005 pesos ba? 2.5 na lang. 2.5 yan, 2.5. Tol, sir, excuse me. Ito po yung insurance. Kami na po magpo-process. Kami na, no? Para iwanan nyo na lang. Upo muna kayo, sir. At kumputan ko na. Tinawagan mo? Kausapin mo.
Gcash number niya ba yan? Kayo na nagbayad sa emission, sir? Kayo na, no? Kaya sir. Ay, iwan ba ito sir? Sa inyo na po yan. One four po, iwanan nyo. Yun. Ah. May number kayo sa amin? Hindi, taga na sir. Yung adventure dati na yung Obay. Ay, opo. Kasi inuwi, binenta yun, hindi ng isa na urban. Ay, opo. Inuwi sa probinsya. Sige, sige. Sige po. Tawag na lang po next week. Tawag na. Opo, opo. Sige. Okay po, okay. Ano, okay na? Hello? Hello po, magandang umaga po sa inyo. Congratulations po. Ito pong number na ito yung Gcash number nyo. Sige. At isi-send natin ngayon, ha? Okay po. Okay, message kayo sa ating live natin ngayon, ha? Okay. Okay. Kausap natin yung isa sa nanalo, no? Ibibigay natin ngayon in this spot idol, no? 0916 783 8205. Yan. Yung insurance. Iyan din naman na ibabayad niya sa smoke eh. Yung ano, yung 450. Yan. Idol Jenny, andyan na po ang inyong 100 Gcash. Congratulations po sa iyo, Idol. Natanggap na po ng unang nanalo ngayon. Ay, pangalawang nanalo pala yan, mga Idol. So next na tayo, no? Yan. Good luck sa mga mananalo ngayong umaga. Okay, may nanalo na. Yan na. Kay Jenny Santa Ana, congratulations po sa Idol. Nanalo po siya ng 100 Gcash. Yan. Okay. Yun, oh. Tuloy-tuloy tayo. Magbalan to lang daw sa mga boss. One lang to. Sige, balance na lang. Pag-release na ng ano. Balance. 19. Magkano balance? 600. Balance. Sige, ayos na. Okay, next tayo mga idol. Siguraduhin nyo po na kayo po ay subscriber at followers, no? Kay ano yan? Kay Kadyo. Okay, next na, next. Yan, next. Yan tayo, next. Yan, okay. Maniwagang spin the wheel. Yan. Yon, okay, next na mga idol. Sino kaya ang pangatlong mananalo sa araw na ito? Ayon, Lane Ancheta Morales. Message na po, start now. Message po kayo ngayon sa live natin, idol.
Kailin Anchita Morales, nandyan po ba kayo? Shoutout sa ating 92 viewers sa ating live ngayon. Shoutout kay Dansky Diaz. Yes sir, nandito ka mo ma'am. Dansky Diaz, nandito po kayo. Yun. Salamat si Marisa Ilalim mo. Ayan o. Ala. Kay Kadyo nga yan eh. Marisa Ilalim ay Len Anchita Morales. Hindi yata nakatuto kanina. Dapat po naka-standby po kayo, no? Asa yun? Pangalan? Dek. Dik. Oh. Ano ba mas ba? Hindi ba pwede ngayon? Birthday anak ko ngayon. Birthday mo, happy birthday. Nagdagdag ka dyan. Ano na, mayroon ka pang balance eh. Mabuti kung wala ka sana ng balance eh. Lahat ko sa... Okay. Yun. Andyan ba si Anchita Lynn Morales? Wala, hindi message po kayo. Yung mga pag natawag po kayo, napili ko po kayo, mag-message po kayo sa ating live. Sa ating comment section, i-message nyo po agad ang inyong GCash number. Wala na. Okay, next na tayo. Next. Hanggang 11 lang tayo. Hanggang 11 lang. Sino? Angeline Manatak. Nandyan po ba kayo, idol? Naka-drop by ba kayo? Nanonood po ba kayo, idol? Angeline Manatak? Message nyo na po ang inyong GCash number ngayon din. Ngayon, 1, 2, 3. GCash number, idol. Angeline Manatak. Message nyo po ngayon sa live. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wala na. Okay, next. Sayang. April Rose. Nandiyan ka ba? April Rose. Message agad ngayon. Message ka sa ating live kung nandiyan ka, kung nakatutok ka. April Rose. Nakatutok ka ba sa ating live? April Rose. Nandiyan po ba kayo? Message nyo na po ang yung GCash number. Start. Ngayon na. 1, 2. Ayun. Congratulations po kay April Rose. At sana yung mo. Pasuyo na lang. Pakihanap yung kay April Rose. Congratulations po sa ating idol na si April Rose. Diyan sa Valenzuela. Ayan. Okay. Congratulations po dyan. Shoutout po dyan sa mga taga Valenzuela. Napakaswerte nitong idol na ito. Lagi itong nananalo. Okay.
Yan. Kay Idol April Rose. Maraming salamat po sa pag-drop by. Subscriber ba si April Rose? Okay, tatawagan natin si Idol April Rose, no? Kung talagang nakatutok siya. 0922 48 166 1 Yan. Yan. Hello po. Hello. Hello. Hello, magandang umaga po sa iyo, Idol April Rose. Isa po kayo sa nanalo sa ating live spin the wheel. Nanalo po kayo ng 100 GCash. Ano pong masasabi nyo? Thank you po. Thank you ng marami. Ayun, sige po. At hintayin nyo po at isisend natin ang iyong 100 GCash. Maraming salamat sa sali at pag-drop by sa ating live. Ayun. Zero 922 48 166 16. Okay, next na tayo mga idol. Yon kay Jane Garciano II. Nandiyan pa si Idol Jane Garciano II. Nandiyan po ba siya? Okay, start now. Shout out sa ating 92 viewers sa umagang ito. Inuulit ko natin para makasali po kayo sa ating game araw-araw. Simula po sa Lunes, araw-araw na po ang ating palaro. Kailangan ay mag-follow kayo sa ating YouTube, sa aking Facebook page. Nandiyan po sa screen. At higit sa lahat, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. At mag-comment po kayo doon sa ating Facebook page. Kasama po yung screenshot na katunayan ay nag-subscribe kayo para makasali po kayo doon sa ating raffle na helmet. Napakagandang helmet po yan, Idol. Promise, ibibigay po natin at hindi kayo magsisisi, mga Idol. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating ginagawang live at pag-like and share at pag-subscribe. Ayan, tawagan natin. Pasulat ito sa kay Jane Garciano. Shoutout po sa iyo, Idol Jane Garciano II. Kayo po ay nanalo ng 100 GCash. At tatawagan ko po kayo. Dapat naka-on po ang iyong phone. Okay, nililista lang natin yung number ni Idol Jane Garciano II. Ano? Tatawagan natin ngayon at nakausapin natin si Idol Jane Garciano. Yan. Nasa yung number niya? Nandyan, nakita ko na eh. Hindi po na mabilis yung mabilis yung pagtaas kasi. Jane Garciano. Yan, congratulations po sa ating idol na yan. Yan. Nanay Lolo. Nandiyan na po ba si Jane Garciano? Shoutout po kay Jane. Ayan, ito na, Jane Garciano. Ayan, nandiyan na. Ayun, 0935. Ano to? Globe? Akin na. Okay na yan, wala pa. Kahapon yan. Yan.
Wala pa, ilaan pa. Ako mga nalalabas ko. Akin na. Tatawagan natin si Idol. 0935 33 11 690. Yan. Yan. Hello po, Idol. Jen Garciano, the second. Congratulations po, nanalo. Opo, nanalo po kayo ng 100 Gcash. Maraming salamat po. Anong masasabi nyo sa ating ginagawang live ngayong umaga sa ating mga followers? Maraming salamat po. At ako, isa ako lagi sa napipili. Malaking tulong din po yan. Sige po. Load din po. Salamat. Salamat po, Idol. Salamat sa pag-subscribe at pag-follow sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel, Idol. Ano? Ingat-ingat kayo dyan, Idol Jane Garciliano. Opo. Okay, bye-bye. Boss, tanong mo lang, wala namang paano. Okay, next. Boss, Ayan. tatanong siya, no? Sige, ano po? Tatanong siya kung ano bang kulang dito, ano? Okay, next tayo. Sino kaya ang mapipili natin? O yan, Lil Next Del Rosario. Yan, nandiyan ka ba? Message mo na ang iyong Gcash number. Ngayon na. Sir, ano po yan? Tatanong ko lang, ano bang kulang dito sa papel ni Alex? Kasi naglabas kami ng bagong motor eh. Ito na yun. Kuha ka dyan na po yun. Nanano ang kulang pa dyan? Ito na po ang kailangan. Insurance na lang. Patuloy, yung nakapangalan na po sa inyo. Tapos, insurance na lang po ito, tay. Tapos, kung ipapalakad nyo sa amin ito, lahat-lahat ang magagastos nyo, 4,000. Bakit sabi ng pagkakas? Kung gusto nyo lang pong ipalakad para mabilis. Ngayon, kung kayo naman, pagkatapos natin magawa ng insurance ko ito, pupunta na kayo doon sa NCR sa may Araneta Avenue. Oo. Doon nyo na po ipapasa ito. After na magawa nitong insurance. Kasi hawag ba yan sa insurance? Ha? 550 lang. Ha? 550 ang insurance nyo. Isang taon na po yun. Yun ang requirement siya para ma-register nyo na yan. Ano? Wala? Okay? Wala po? Gagawa na natin, sir. Yan lang ang kailangan para ma-authenticate na yan. Wala po si Idol Lilinex Lilinex Del Rosario. Wala no? Next tayo. Sayang. Yun. Tatanong ko naman muna. Yun. Kay Tristan Manimtim. Nandiyan ka ba, Idol? Naka-drop by ka ba sa ating live ngayong umaga? I-message nyo na po ang iyong Gcash number. Start now. 1. Ayan, yung mga ano. Hello po. Morning. Yes, ma'am. Natulog ka ba? Excited ka? Pakitext na lang, ma'am, nung ano. Pakitext po yung plate number.
Opo, para ma-verify natin dito sa LTO kung kailan last ang rehistro niyan. Okay, ma'am. Okay po. Yes, ma'am. Opo. Sige po. Okay, nandiyan pa si Idol Tristan Manim Team. Ayun, nandoon, present. Isend nyo po, Idol, yung iyong GCash number, Idol Tristan Manim Team. Paki-send po ang iyong GCash number para maipadala natin ang inyong napanalo ng 100 GCash. Okay? GCash number ni Idol Tristan Manim Team. Paki-send po ngayon. Idol Tristan Manim Team, paki-text po ngayon. Ayan na, pakilista na po. Maraming salamat po, Idol, at congratulations sa isa ka po sa nanalo sa ating game ngayon. Siguraduhin nyo lang, Idol, na ikaw po ay followers sa ating Facebook page. Idol Tristan, nag-follow ka na po ba sa ating Facebook page at nag-subscribe ka na po ba sa ating YouTube channel? Zero 0938 6430661. Tatawagan natin si Idol Tristan. Yun. Hello po. Hello po, magandang umaga po, Idol Tristan. Magandang umaga po. Taga saan po kayo? Taga Tumbaga na po sa Yaya Quezon. Shout out dyan sa mga taga Quezon, lalo sa iyo, Idol Tristan. Salamat dahil naka-drop by. Naka-drop by ka sa ating live ngayon. So, ano pong masasabi nyo dahil nanalo kayo ng 100 GCash? Salamat po. Invite natin yung mga kaibigan natin na mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Okay po, salamat po. Okay, hintayin nyo po ang inyong GCash sa 100. Maraming salamat po at God bless. Okay po, salamat po. Okay. Yun, okay. Isa pong idol natin ang nanalo, si Idol Tristan Manim Team, taga Sariaya, Quezon. Napakalayo niyan. Shoutout sa mga taga Quezon Province, Okay, next tayo mga idol. Ayan. 0938. IB Joy Pizarro. Andiyan pa si Idol. IB Joy Pizarro. Nandiyan po ba kayo, Idol? Paki-message po kami ngayon sa ating live. At pakibigay po ang iyong GCash number, Idol IB Joy Pizarro. Ayun, ang bilis. Okay, number po nyo, GCash number nyo po, Idol Pizarro. Nandyan si Idol Joy Pizarro. Kasi ano yung pupuntahan? Riyadh yun, di ba? Sa na ng Riyadh yun. Wala namang kailangan ganyan yan dyan dahil wala. May pass, ano daw, hindi nakapasok yung namin. Or pass, Sino? hindi sa amin. Yung Diyan lang yan sa Sierra Madre. Paano hindi makapasok tuwing Sabado nga nandyan? Hindi naman kailangan mag-ano doon dahil ride zone. Hindi ka pwede maglagay ng ganyang e-pass kasi sino ba pupuntahan mo doon? Di ba magra-rides ka lang naman? Bakit ano kasi ito? Naibigay na yung number? IB Joy Pizarro, pakibigay po ang iyong GCash number, Idol. Hello?
Hello. Ano naman ito? Idol IB Joy Pizarro, paki-message po yung inyong GCash number ngayon para kayo po ay matawagan at ma-verify. Paki-send po ano. Hindi po tayo mag-aano ng panibagong mananalo at hindi nyo na-isend ang inyong GCash number. Idol Joy Pizarro. Hi Rosa, yan, mula kay Danilo. Shout out sa ating kaibigan dyan sa Bagumbong, si Ramer Borja Saison. Shout out sa inyo dyan sa Bagumbong, Caloocan City. Sa Blind Republic, Philippines. Opo, shout out po sa lahat ng mga members ng Blind Republic Philippines. Sa kanyang, lalong-lalo na sa kanilang Pangulo na si Ramil Borja Saison. Shout out sa iyo, Idol. Magandang umaga dyan sa Bagumbong, Caloocan City. Okay, so ito na po ang number ni Idol. Sino ba ito? Idol 0968 310 6277. Yan. Usapin natin si Idol IB Joy. Hello ma'am. Hello Idol. Yes, hello po. Good morning po Idol. Good morning po, Oh, sir. taga saan po kayo? Dito po sa Quezon City po. Saan sa Quezon City? Barangay Kulyat po. Shout out sa mga taga Barangay Kulyat, lalong-lalo sa inyo, Congratulations po, nanalo kayo ng 100 GCash. Thank you, sir. Ano pong masasabi nyo? Pwede ba i-invite po yung mga idol natin na mag-subscribe at mag-follow? Yes, sir. Congratulations po sa iyo, Idol IB Joy Pizarro. Thank you Salamat po. sa Thank you po. salamat sa Thank you suporta. po. God bless. Welcome po. Okay, next na tayo, next na. Yun. Ayun Andyan ba si Idol Genesis Peralta Mendoza? Yan. Message na po ngayon, Idol. Start na. 1. Genesis Peralta Mendoza. Kayo po ba ay nakatutok sa ating live ngayong umaga? Sa mga gustong sumali, mga idol, sundin lang ang mechanics. I-follow ang aking Facebook page, Pakabuhay Showcase, Spin the Wheel. At higit sa lahat, mag-subscribe sa ating YouTube channel, Hayudang Pangkabuhayan. At mag-send po kayo ng screenshot sa aking Facebook page sa katunayan na kapag subscribe po kayo. Sa mga bagong followers natin at bagong subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan nyo po yung magiging raffle natin ng isang napakagandang helmet. Kapag na-reach natin yung 1,000 followers, ipamimigay natin ang napakagandang helmet. Sigurado yan. Hindi kayo magsisisi, mga idol. Helmet, panagip buhay. Sa mga kaibigan nating nagmumotor, ito ay para sa inyo, mga idol. Wala yata si Genesis Peralta Mendoza, hindi nagme-message, Bigyan natin ng 10 counts. Oh. Wala. Wala. Okay, next na tayo, mga idol, At 11 AM na. Okay, next.
Oh, Alexis Rosqueta Arziga. Ayan, baka nandyan to si Idol. Message ka po ngayon, Idol. Present. Nandyan kay Idol Alexis. Yun, no? Bigyan natin ng 20 counts. Tingin to. Bali, 4 na lang po yung natitira. 20 seconds lang po ang ibinibigay natin. Ang sabi ni Dansky Diaz, yes po, 20 seconds lang po yan. Ayan. Wala po. Okay, next tayo. Ayan na. Next. Wow! Clyde Ramos. Nandiyan ba si Idol Clyde Ramos? Mag-message na po kayo ngayon sa ating live ngayon. Start now. Clyde Ramos, ikaw ba ay nakatutok sa ating spin the wheel? Message na. At ibigay na po ang iyong GCash number para kayo ay matawagan na ni Idol The Uragon Bicolano baga ini. Mauubos na yung 20 seconds natin, no? Wala, hindi nakatutok si Idol, sayang, oh. Clyde Ramos. Ayan, Anthony next, ha. Joke lang, yun. Okay, malapit na. Okay, mauubos na. 5 4 3 2 1. Okay, salamat Clyde Ramos. Next time dapat lagi kayong nakatutok sa ating live. Next, 4 na lang at isang jackpot na 500. Yun. Ayan, si Kendrick Chassis. Andiyan po si Idol Kendrick Chassis. Andiyan po ba ito? Bigyan natin ng 20 counts. 20 seconds. Idol Angelita Olano, kasali po kayo sa laro ngayon. Hindi lang talaga kayo napipili, pero kasali po kayo lahat ng mga dati na nating followers at subscriber. Kasali na po kayo lahat. Ang gagawin nyo na lang lagi, mag-like and share. Wala. 5 4 3 2 1. Okay, next. Doon sa mga nakatutok sa live natin ngayon, ano? Yung mga gustong sumali, sige lang, sundin nyo lang yung ating mechanics. Maribel Dihuan, nandiyan po ba kayo, Idol? Maribel Dihuan, nakatutok ka po ba sa ating live? Message na po. Message na po kayo ngayon na. Now. Sayang po pag hindi kayo makapag-message sa live natin. Oo, sayang. Wala, sayang na naman. Ibali, ibigay natin sa iba. Oo. Sana po ay Edward, bilis American. Nakatutok si Momo. Shoutout sa iyo, Momo. Sama ka ba bukas sa rides namin, Idol Momo? Sama ka? Shoutout sa mga Uragon daw. Wala na. Okay, 5 4 3 2 1. Okay. Sayang. Okay. Thank you. Ayun. Maria Lourdes Pirales. Idol Maria Lourdes, nakatutok ka po ba ngayon sa ating live? Message na po kayo ngayon sa ating live comment section. 1. Idol Maria Lourdes, nasaan ka na?
Yan. Yan. Ayun, nandito. Present po, pakisend na po ang inyong GCash number. Idol Maria Lourdes Perales. Wait ko na po ang iyong GCash number. Pakisend na po ASAP. Para mabiripika na po yan. Ayan na, pakilista na po Idol Perales. Ayan na, sinend na ni Idol. 095603969929. Yan. Ano ito? Globe. Tawagan natin si Idol. Tingnan natin. 0956 03 96 929. Uy. Wait. Zero 0956 03 96 929. Yun, hintayin natin ha mga idol, no? Kakausapin natin si Idol Maria Lourdes Perales. Apo, magandang umaga po, Idol. Good umaga din po. Good morning sa inyo. Congratulations po, nanalo po kayo ng 100 GCash. Thank you so much po. Taga saan po kayo? From Cebu po. Cebu. Oo. Saan po kayo dyan sa Cebu? Dito po sa Ligon, Palman. Okay. So, anong masasabi nyo po sa ating ginagawang palaro araw-araw? Maraming salamat po. Sana marami po yung matulungan. Ayo po. Sige po, at maraming salamat din po sa pag-drop by sa ating live. At ingat-ingat po kayo dyan sa Cebu at magandang umaga po sa mga taga Cebu. Salamat po. Okay po. Salamat. Bye-bye. Ito yun. Layo niyan. Taga Cebu po ang ating idol. Ang isa sa mga nanalo ay taga Cebu. Nakaka-amaze ano, mga malalayo po yung ating nabibigyan. So, tandaan nyo mga idol, itong ginagawa nating palarong ito, magsisimula lang tayo sa maliit. Pero tandaan nyo, pag na-reach na natin yung kailangan nating ma-reach, at tayo ay mayroon na tayong mga mapagkukunang ayuda, promise po mga idol, palalakihin natin ang ipinamimigay natin sa inyo. Kaya, tulungan nyo akong ma-reach yung mga subscribe natin. Babalik din po yan sa ating mga idol, sa ating mga subscriber, sa inyo po ito. Kaya huwag kayong manghihinayang na kayo po ay mag-subscribe at mag-follow. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like and share and follow and subscribe sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Diyan tayo kukuha ng ayuda, mga idol, kay YouTube. Ano? Diyan tayo kukuha ng ayuda kay YouTube para lumaki po ang ating magiging ayuda para sa inyo mga idol. Promise yan. Okay, next na tayo. Congratulations kay Idol Maria Lourdes Perales dyan sa Cebu. Grabe, layo. Nakakatuwa. At malayo ang nabibigyan natin. Ayan, nandyan po si Idol Brain Lab Z. Brain Lab Z, nandyan ka po ba? Message na po kayo ngayon. Start now. 20 seconds lang yan. Done. Okay. Nandiyan ba si Idol Brain Lab Set? Nanalo ka po. Isa ka po sa napili ngayon. Message po kayo sa ating live. Next talaga si Ka Anthony talagang nakatutok. Shoutout sa Napiri family dyan sa Barangay Santa Lucia. Batiin na lang natin yan. Malay mo, pag binabati yan si Ka Anthony, nanalo napipili yan Malay mo, pahiyang. Wala si Idol. Okay, next na tayo. Okay, next. Sayang. Okay.
Si Momo. Ayan, baka nandyan na ito. Albert Magdasok. Idol Albert Magdasok, ikaw ba ay nakatutok sa ating live ngayong umaga? Message na po kayo, ngayon na po, start na. 1. Andiyan ba si Idol Magdasok? Yung kay Nanay Lulu ba, pinakuha mo na yung pinaras? Hello po. I will tell you. Kumusta po? Alvin, Saksak sa'yo ah. Ay, ito. ito na, pinaserok ko na lahat. Ay, Alvin, pasuyo naman. Naiwan pa lang ito. Alin? Motik na akong mawala ng motor eh. Ngayon, inano ko na. Anong gagawin nito? Zero? Registro lang? Nauriso na. O, sige. Asan yung CR? Yun nga yung, ito nga yung affidavit. Kasi ano ba yung isang taon? Yung isang taon natin? Lumang insurance po, may dala kayo. Ano? Galang na yun. Lumang insurance, meron po. Sa'yo rin yun. Wala si ano. Ang taba mo ngayon. Alvin. Ayo po. Kailangan na kami. Ay, kapatid. Oo, kapatid. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next. 2021. 20. Ito. Yan, Ena Castisimo. Yan po. Wala yung motor nito, di ba? Nan-appearance sa lagi ito. Oo, nasa probinsya. Hindi pa nga makuha. Nandiyan pa si Idol. Ito yung ano, ito yung naiwan dito. Yung saan? Ay, Ito yung original OR. hindi, yung blue po yun. Ha? Yung blue. Ano ba? Duplicate lang yun. Hindi ba ito yun? Hindi, ano sa 20 ah. Hindi, nasa na sa ano. May sirok dito. May kulay yelo yung naiwan eh. Edna Castisimo. Pagawa po. Sana magiging ito ko ano. Stop mo ko. Opo. Walang ano. Akala ko okay nun, may kanta na. Wala. Nandyan? Wow, congratulations, nandito. Kaya kayo nanganap ko. Ay ma'am, tatawagan natin yan, si Idol Edna Castisimo, no? Tapin natin. Hintay lang po, mayroon lang tayong client, ano? Ayun nga tayo dito. Ito. Ano yan? 390, 26, 300 ka ng LP. Ano yan? Baka kumaba ka, kapatid. Ay, puro pagkain po. Kita ng mga tao natin, no? Mga matatapa po lahat yan. Ayan po, sa inyo na po. Yan. Okay, next. Maria Muling Tapang. Nandiyan po si Idol Muling Tapang. Castisimo. Message niyo po.
Kaya nga, gumagawa ng dami. Gumagawa ng dami. Wala po. Next. Hindi po nakadrop by si Idol, no? Yan, shout out daw kay, ano, Ka Antonina Pere. Yun, mula yan sa kanyang asawa si Christine Joy Napere. Ano ba? Ito po. Okay, next na tayo mga idol. Wala po ang ating hindi po nag-notify si Maria Muling Tapang. Kala ko 2025. Late Light Gray. Tatanong mo na kay Alvin. Ang discount pag kaya mo. Minsan to, maganda-ganda pa kapatid. Alin po? Eh, kahit pa paano, nakakaside ng trabaho. Ay, opo. Ngayon, magmula nung bumalik sa isip ko, patay lahat. Susunod, pala na bibiling ko. Ayan. Sino gumagamit dito doon sa province? Yung kapatid ko, eh, pulis naman eh. Sabi ko, huwag mo re-racing dyan, dito yan. Ito po lahat. Oo. Discounted na po yan. Ay, salamat. NA. 2,250. Apo. Oh, Meron? wala na ni... Ito eh. Wala. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Wala po. Next. Kapatid, pagsusunod ko lang. 1, 4. Yung calling card mo, binigay ko doon sa kapatid ko na kapatid ko. Ginamit dito. Sabi ko, oh, punta ka doon. Ayun, ito, bigo mo ba yun? Turunong pa ako, makakwento ko, baka lang matarbaho ito. Hindi nga sa iglesia, hindi nakauwi dito naman nila, umuwi ng Pampanga. Ayaw. Okay, kinulungan. Kuya, mga kailan namin balikan to? Next week po tatawag kayo. Next week. Dito po sa number. Baka yun. Tawag po kayo, ha? Ito, buti may bago ako. Opo. Para siguradong tapos na. Oo. Ah. Ba't hindi ba buhok mo ngayon? Ano yung kulay dilaw? Eh, hindi na, baka pwedeng pakitingin ko yan. I-check mo nga. Nakaraan pa yun. Hindi na, Wilfredo rin. Yung Wilfredo. Kulay yan. Yung CR? Parang binenta ko sa kapatid ko, meron akong papel. Sige po. Tingnan natin. Buong sa akin ito, original nitong dilaw na ito. Hindi, OR po yan eh. Yung dilaw na yan eh. Ha? Yung CR po kasi iba yun. Ganito po yun, oh. Oo. Ayan yan, oh. Oo, pero yung OR na original, may iwan dito. Yung dilaw. Ayan. Oo. Yun Hindi, lang. mapapalitan naman yan eh. Pag, di ba, mag-re-register tayo? Oo, okay. Mapapalitan na yun. Okay lang Pag, tayo. oo, opo. Na pala, may iba ko. Pamili ako. Di ba dati wala tayong sticker? Hindi, sa coaching wala sticker. Opo. Wala naman sticker ngayon. Wala na ngayon.
Wala po, opo. Kasi basta lahat ng ano ko dito dinadala. Opo. Pag hanap tanong, binibigay ko yung calling cards mo. Opo. Binokopya na lang. Thank you. Baka sakaling may konting ano. Copy lang. Sige po. Kapatid, salamat Opo, ha. sige po. Bye-bye po. Bye. Okay, we are back sa ating, pasensya na po kayo, no, na-interrupt yung ating live mga idol, no. So, okay. Nandiyan pa si Idol The Pain Bibiloni. Ito yung mga dating nananalo ito, oh. Masiswerte dito talaga ito. Okay, wala hindi nag-notify, wala, no. Tawagan mo na yung Ena, umiiyak na. May iyak na. Okay, tawagan natin yung nanalo kanina, no. Okay, tingnan natin. 0965 47 67 78 08. Mga idol, no, baka yung hello po. Hello. Ay, hindi naman. The number you have dialed is incorrect. Incorrect. Ang kaaga niya. Ayun, nagre-ring. Kausapin natin si Good morning po, Idol Edna Castissimo. Good morning po, sir. Good Opo, morning sir. po. Opo, nanalo kayo ng 100 Gcash po, Idol. Opo, sir. Thank you po. Congratulations po sa inyo. Ano pong masasabi niyo po? Maraming salamat po, sir. Sana po marami na po kayong matulungan. God bless po. Ay, opo. Salamat. Kayo po ay subscriber na at followers na natin. Opo, sir. Salamat po sa pag-subscribe at pag-follow. So, Thank you din opo. po. Opo, maraming pong salamat at good Opo. luck po sa inyo dyan. Thank you po. Okay. Yung Daphne. Andyan pa si Daphne Bibiloni? Andyan na? Ayan! Andyan si Daphne Bibiloni. Kakausapin natin niya si Daphne Bibiloni. O, huwag kayong umalis mga ano, ha. Mayroon pa pong ilan na lang. 09 Toto 404 3141. Natin to, tawagan natin to. 0922 404 3141. Usapin natin si Idol, no? Congratulations kay Idol Daphne. Ayan. Pakisarado naman yung pin. Ayun po, magandang umaga po sa inyo, Idol Daphne Bibiloni. Hello, Idol. Yes po. Magandang umaga po. Okay, congratulations po dahil nanalo kayo ng 100 Gcash. Thank you, Idol. Tapos, taga saan po kayo, Idol? Taga Cebu po. Uy, taga Cebu. Kanina po, taga Cebu yung nanalo din, ano? Dalawang taga Cebu na po ang nananalo sa ating munting palaro. Sa ngayon lang po 'yan. Opo, sa mga darating na panahon, baka lumaki na po ang ating ipamimigay. Sana po. Opo. Kaya ipaganyaya nyo po na mas marami pa pong mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Opo, Idol, nag-subscribe na anak ko at asawa ko. Ayun po. Thank you very much po at ingat-ingat po kayo dyan sa Cebu. Sige po. Okay po. Maraming salamat. Thank you. Welcome po. Ayun. Yan po, ano? Isa sa ating taga Cebu. Isa na lang po. Malapit na po tayo magwakas. Isa na lang po ang pang-sampo. At ang susunod na po yung jackpot na 500. Okay? Sino kaya ang mananalo ng 500 pesos? Pero ngayon may isa pang 100, okay? Last sa 100, okay? Sino kaya mananalo? Last sa 100 Gcash. Sino kaya ang mananalo?
Idol, Iban Lae. Kamaludin. Yan. Congratulations, Idol. Mayroon nandiyan ka po ba, Idol? Iban Lae. Kamaludin, nakatutok ka ba sa ating live ngayon, Idol? Message na po. Ngayon na. 1. Yan, bigyan natin ng guys, bilis. Si Momo, talaga na, walang bitiwan na to. Idol Momo, sama ka bukas. Magra-rides kami sa Sierra Madre. 3:45 ng umaga, dapat nasa bahay na kayo dahil aalis tayo ng alas 4 ng umaga papuntang Sierra Madre. Shout out kay Josephine Tuason Palayar. Patuloy na nanonood habang nagluluto. Yan, sana manalo kayo. Oh, wala si Idol, no? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next. For 100 GCash. Ayon, talagang walang talaga kakupas-kupas. Nandiyan ba si Charmaine Ayon Bugal? Talagang suking-suki na naman. Message na. Bilis, 20. 1. Hala, di nag-email. To, nakatulog. Ayun. Ayan yung Gcash number. Oh. Talagang naka-ready siguro. Oh. Alam na mananalo ni Idol. Tawagan natin yan si Idol. Tingnan natin, ha? Congratulations kay Idol Charmaine Bugal. Tanungin natin kung taga saan to. Yan, ha? Tawagan natin. 0995 544 11374. Tapos na? Okay. Ang huling nanalo ng 100 GCash ay di si Idol Charmaine Bugal. Hello, Idol. Hello po, magandang umaga po sa iyo, Idol Charmaine. Good morning din po. Nanalo kayo ng 100 GCash. Pang 10 kayo sa nanalo, huli, last but not the least. Kaya nga po eh. Opo. Ano pong masasabi nyo, mga idol, sa ating ginagawang mga game? Maraming salamat po. Sana dumami na po yung subscriber niyo para ma-reach na po. Opo, salamat. Sana ma-reach natin ngayong hanggang katapusan ng June yung 1,000. Yes, sir. Kaya. Subscribe na po mga kapatid ko. Anak ko po. Salamat po sa inyo. Ingat-ingat. Taga saan po kayo, Idol Charmaine? Taga Leyte po, pero nasa Santa Mesa kami. Shout out sa mga taga Leyte, ano? May kababayan ka, no? Si John Ray, yung idol natin na si John Ray, ano? Taga Leyte din yun. Taga Santa Mesa kayo, Manila. Yes po. Okay, sige po. Maraming salamat po sa pag-drop by sa ating live at magandang umaga po sa inyo dyan. Yes po. God bless you po. Welcome po. Salamat. Okay. Ito na hinihintay natin. Okay, maraming salamat kay Idol Charmaine Bugal. Okay. Ito na po yung pinakahuli, yung jackpot prize natin na 500. Marami tayo, Idol. 500 GCash jackpot. Sino kaya ang mananalo ng jackpot ngayong araw? Okay. 500 GCash po yan. Okay. Shout out kay Janine Morales Sigarino. Shout out po sa iyo, Idol. Kay Edward Carniero. Sino? Congratulations in advance sa mananalo ng 500 GCash. Napakapalad nito. Okay, Sarah. Okay. Hello. Magandang umaga po.
Tapos na yun, tol. Ayos na yan. Drop by yan mo na. Okay, welcome po. Ano, ano na natin? Medyo magparami pa tayo ng konti, ano? 500 Gcash na po ang pinakalas na ano natin, pipiliin. Congratulations sa mananalo ng 500 Gcash, idol. Maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscriber natin sa ating YouTube channel. Higit sa lahat, sa mga bagong followers natin. At yung mga nagsumali ngayon, lahat ng mga nag-message ngayon sa live na ito, ay ilalagay natin lahat dyan sa ating spin the wheel. Para sa mga susunod, simula sa araw ng Lunes, ay araw-araw na po ang gagawin nating pagpapalaro. Mamimigay po tayo ng 100 Gcash on the spot. At hindi na po yung gagawin para makatulong po sa inyo mga idol, ano? Okay, so wag na natin patagalin pa mga idol, ano? So ibibigay na ba natin yung 500 jackpot? Sino kaya ang mananalo ng 500 jackpot? Okay? Ayan, oh. Wow. Maraming salamat sa ating 50 viewers, 51 viewers na nakadrop by sa ating live. Oh. Sa mga gustong sumali doon sa ipaparapol natin na helmet, sa pag na-reach natin yung 1,000, ingay. Okay? Pag na-reach natin yung 1,000 followers, baka mapag-iwanan kayo. Kaya ngayon pa lang ay mag-subscribe na kayo, idol, sa ating YouTube channel para ma-qualified kayo doon sa gagawin nating parapol sa isang napakagandang helmet. Doon sa mga hindi umabot kanina, ay mamaya ano natin yan, 500 Gcash po ang ating huling irarapol ngayong umaga. Hintay-hintay tayo, no? Sino pa po ang gusto magpa-shoutout dyan? Annalisa Nazario, salamat. Yung mga dapat may sharer, no? Okay. Sino ang mananalo ng 500? Last na. Kaya tutok na kayo. Balik na kayo, balik. Bilis. Robert Ramos? Balik na po kayo. Irarapol ko na yung 500. Baka hindi kayo nakatutok. Sayang. Opo, baka hindi kayo nakatutok ngayon. Sayang. Okay, so hintayin natin na jackpot price na po tayo. Ha? Jackpot price na tayo, idol. Kaya dapat Jaren Scalds. Hello po, magandang umaga. Yeah. Ang student permit ngayon, sir, ang nagagastos po ay 3,000 pesos. Yes, kasama na po yung driving school seminar, medical at yung sa LTO. Yes. Hindi po wala na po ngayon direktang professional. Ang lahat pong mga license ngayon ay nagsisimula sa non-pro. Kailangan mo nang mag-isang taon bago kayo makakuha ng professional. 1 month po, 1 month. No, hindi po. Computerized po yan. Sige po. Okay po. Nandito lang po kami sa opisina Monday to Saturday 5. Opo. Okay. Maraming salamat po. Bye-bye.
Ay, baka manalo ko eh. Hindi ko na nakatutok eh. Yes! Okay. Ano? Okay, ano natin? Wag natin patagalin pa. Mananalo ng 500 Gcash. Ano? Ready na ba kayo? Ayan na. Sino kaya? Good luck. Yes! Ayan na po. Andyan na. Maigpit tayo rito. Magta-timer ako dito. Mitch DP. Nandiyan ba si Mitch DP? 500. Message na ngayon. 1. Jackpot prize 500. Mitch DP. Nandiyan ka na ba? 5 4 3 2 1. Sayang. Okay. Ano, wala. Hindi nag-message si Mitch DP. Sayang ng 500. Woo! Okay. Next. Sino kaya? Wala. Ayan, nandiyan pa si Idol Robbie Osorio. Jackpot prize of 500. Nandiyan ka ba, Idol? Start na. 1. 20 seconds lang. Dapat makapag-message ka. Robbie Osorio. Andyan na ba? Wala. Hindi ko nakikita eh. Wala. Hindi nag-message. Ayan na po. Congratulations po kay Robbie Osorio. Congratulations po. Salamat sa mga lahat ng mga sumali. Ayan, napakadali. Napakaswerte talaga niyan. Grabe. Uy, naririnig ka niya. Balik. Napakaswerte ni Idol. Ay, bale. Tatawagan na natin yung nanalo ng jackpot. Napakaswerte talaga nito. 997-406-7979. Sana makontak. Pag hindi makontak, hindi counted ha. Dapat makontak. Wala, hindi sumasagot. Ayun, nag-ring na. Nandiyan kaya si Idol? Nandiyan ba si Robbie Osorio? Oh, kayo po ang nanalo ng jackpot prize na 500. Thank you po, thank you. Napakaswerte mo talaga. Thank you po. Oo, taga saan po kayo? Cavite po. Uy, Bacoor po. taga Bacoor, Cavite kayo, no? Opo. Ayun, congratulations Thank you po, po. nanalo kayo ng 500 Gcash. Ano pong masasabi nyo? Salamat po sa pagtapat kayo showcase po. Saka mag-subscribe at follow na po lahat. Oo, maraming salamat sa mga yung mga kamag-anakan mo diyan. Lahat mo na invite, Opo. para sila man ay magkaroon ng pagkakataong manalong katulad nito. Sana makatulong po ito sa inyo. Opo. Thank you po. Idol Thank Robbie you po Osorio. marami. Opo, ingat-ingat po kayo diyan at maraming salamat. Congratulations po ulit. Thank you po. Ayun, makikita nyo. Ayan, napakaswerte po ng isang nanalo sa natin ngayon, jackpot prize na taga Bacoor, Cavite. Congratulations po sa nanalo ng 500 Gcash na taga Bacoor, Cavite. So maraming salamat po mga idol. Ayan. Ayan, balik na tayo. Yun, okay. Maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga sumali ngayong araw na ito. Magkita-kita tayo muli sa Lunes. Starting Monday to Friday na tayo next week, So lahat ng mga sumali ngayon, yung mga hindi man umabot, continue lang yung inyong pag-subscribe at pag-follow sa ating Facebook page, sa ating YouTube channel para makasali po kayo sa ating gagawing paglalaro. Sana nalo po ngayong umaga kay Idol Osorio Robbie na taga Bacoor, Cavite. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Ano ito? Iiwanan na? Ayun ay. Pag ano? Ay, nandyan.
Andiyan yung sasakyan? Oo. Tawag nga yung tao sa labas. Tao ko! Ano mo pangalan? Sabi ko. Loy! Hoy, tao ka! Na ano? Yung mga tao natin sa labas wala na. Ay, dyan pala yung nakatago. Oh, yan. Pa-emission mo na muna yan. Hindi, gasolina. Sige, sama ka muna doon. Pila ba? Pila. Isang ka tayo, Miso? Bigyan mo ang resibo. May resibo yan, paresibuhan mo. Hindi, tsaka yung resibo nung ban. Yung bangko, hindi ko makakon. Sige, resibuhan natin. W ay 952. Okay. Has. Punta ka. May driver ka ba doon? Meron, ito yung asama ko. Oo. Ang datang na ako, boss. 2,000. Sige. Ganun lang lahat. Ayun na, 2,000 muna. 450 lang ang insurance, ha? 250. Sa akin yun. 500. Tumawad. Wala sa premium. Lagay mo na. Bigyan mo na akong papel. Mamaya, pagdating ng ano. Pagdating ng ano. Kasi kukumputing ko. Bigay akong 2,000, ha? Ares pa naman kami limot nito. Hindi po. Sige na. Sige po. Marami ka followers. Marami na. Good. Okay. Okay, congratulations po mga idol, ano. So maraming salamat sa mga bago nating followers sa ating Facebook page. Malaking tulong niyo po ang inyong ginagawa, no. Lalong-lalo na doon sa mga bagong subscriber natin sa ating ayudang pangabuhayan. Sana po tulungan niyo ako ma-reach po natin yung 1,000 followers para makapag-live po tayo sa page sa ating YouTube channel, ano. Para kahit paano makakuha tayo ng konting tulong at mapalaki po natin ang ibinibigay natin sa ating mga sa inyo din po mga idol. Kayo rin po ang magiging benefit sa ating ginagawang palaro. So sa muli, magandang umaga po sa inyo lahat. Magkita-kita po tayo sa araw ng Lunes. Bye-bye.